So, hello nga sa'yo. Maraming salamat at naklik mo tong video to dahil i-share ko nga sa'yo kung paano ba tayo pwedeng magkaroon ng stars gamit ang ating mga Facebook page. Kung wala ka mang Facebook page, okay lang yan. Kasi ang ating mga Facebook account, personal man yan, ay pwede na rin magkaroon ng stars na kung saan is pwede tayong kumita dito sa Facebook. So, samahan nyo ako at madali lang to. Ituturo ko sa inyo. Please keep on watching. So, unahin ko muna yung ating Facebook page. Paano ba natin malalaman kung available na ba yung stars ng ating Facebook page at kung paano tayo magkakaroon ng stars. So, pindutin mo lang po ito. And then, yung sa my monetization, pindutin mo yan. Ayan, so ang nakalagay nga dyan, not yet available pa yung stars ko. So anong pwede natin gawin para naman maging available na yung stars natin? Kasi sayang naman kung gumagawa tayo ng mga content, di ba? Para may chance tayong kumita. So tingnan natin. So ang sabi nga dito, kailangan natin ma-meet yung criteria na to. So kailangan tayo magkaroon ng 1,000 followers for 60 consecutive days. And kailangan nakatira tayo sa isang eligible country. So, may check na po yan, meaning ang Pilipinas ay isa sa mga eligible countries na nagmo-monetize or pwedeng ma-monetize yung stars. Okay? So, ganun lang po kadali. Next is, dito na tayo sa ating mga Facebook profile o yung personal account natin. So, don't you worry kasi may chance din tayong kumita sa pamamagitan ng ating mga personal account. So, punta ka lang sa yung Facebook profile and then pindutin mo lang ang tatlong tuldok na to sa my right side. So, kung mapapansin nyo yung aking Facebook profile ay aking Facebook personal account ay followed by 180 people lang. So, mamaya dadami yan. So sa may baba, piliin mo lang yung turn on professional mode. So, ang sabi nga dito is, pag naging eligible daw tayo, kailangan lang nating i-unlock yung monetization tools para kumita tayo sa paggawa natin ng mga content. And then, makita rin natin yung mga insights or yung mga performance, mga content na ginagawa natin. And pangatlo is, mas marami pa daw yung mamaaring mag-follow sa atin. So, i-turn on na natin yan. So, ayan na. From 180 followers, naging 2,100 followers na po ang aking Facebook profile or ating personal account. So, paano natin malalaman kung may stars na or available na yung stars ng aking personal account? So, pinutin natin yung view tools. So, may nakalagay nga dito, earn money with stars. So, monetize your content through support from your community. So, tingnan na muna natin yung monetization. So, ayan. Kung mapapansin nyo, available na po yung stars ng aking Facebook profile, personal account. So, kailangan ko lang siyang i-set up. Yan, para maari na akong kumita sa pamamagitan ng star. So, Meta pays you for every star you receive after you sign up. So, kailangan kong mag-sign up ng payout account. So, ganun lang po kadaling magkaroon ng stars sa ating mga Facebook profile and Facebook page. At kung nagustuhan mo ang video to, kindly like and subscribe to my YouTube channel for more tips and tutorials. So, maraming salamat sa panonood. See you again on my next upload. Bye!